Yan guys, part 2. So, push tayo sa ating massage therapy with digital kay nanay. So, hindi natin masyadong pinagod si nanay. Sabi niya nga, napakainit ng panahon. So, we just proceed to massage therapy and the combination of digital therapy. So, isipin siya. Asa yung patient ako? Ha? Ba? Hindi, upo mo na. Ha? Yung mga likod mo. Ayun, yung lalagyan. Dito muna. Salita na nga lang. One salita. Mating naman mo kasi one salita na lang. Hagod-hagod ito pag gusto. Diba? Ha? Hagod-hagod mo. Alin? Malakas. Yan. Ito na, puro higa dyan. Ano nga sila, higa. Huwag na! Ganda ka ng grasya. So again, the geriatric massage is 60 above, so the massage is not heavy. It should be light massage. Yan. Kasi po, mga geriatric ito, saka ito. Ganyan ito, massage na lang. Sinit. Gusto mo, ba? Ba? Parang mga 2090 ah. Anay? Parang 70 lang oh. Takas! Brother. Wala namang dito dito. Ayan, Long di pa yung sa mo, no? Alright. Ha? Ito lang, dito rin. Gumanda na rin, ano? Ano yung malamig mo, nagawa na? Ano? Bawas yung panahon, araw-araw. Ibang ko na, no? Wala na doon ay? Ito siya panuhot, no? Yan, sumiturot na eh. Hanggang dito, makahita. Bakit nakatuto kang Bisaya? Bisaya yung panukot mo eh. Customer ko, Bisaya. Nakakasama ko sa buhay, Bisaya din. Nagkaintindihan naman kayo. Oo. May nakasama mo ba, Bisaya din? Customer, kaibigan. Lahat ng klaseng tao niya, lahat ng ano mo, salamuha mo. Pero walang ano, walang Muslim. Meron din. Mayroon din. May Muslim pa, napagaling. Hanap mo kasi nilihim kung magagamot ko eh. At sino pwedeng gamutin? Sa bagay. Binigay yung gusto at sino. Kasi yan. Kaya walang pinipili. Ha? Yan. Ano mo? Yan. Sa gabi, ang sakit ng kiro.
Ano yun? Ayan. Ano? Sakit. Sakit na. Sisikutin natin ito. Hindi ako makakatulog. Ano? Yan. Yan na lang yung may figure. Pagka nung kalakad ako. May bigas yun. Wow, okay. Alam, bago ito ito, nakakalagay ng isa lang, ganyan, nakahawak. Hindi ka iwanan. Bye. Ano lang eh? Nasakay. Pwede mamaya. Ha? Magkakaroon ka na wala saklay. Ano ba? Na? Saray. Ano ng kabayo ah? Di ba? Parang wala na no? Oo. Kundi pa. May kundi pa. Gano'n. Yan na. Kaya mo yan? Malay. Ha? Lakas na, no? Thank you, Lord. Diba? Galing na si Amang Kuko. Hindi talaga si Lord at sa mga kapwen. Diba? Aray, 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 agoy, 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 agoy. Ayan po, yung aming sinanay Veronica. So, siya po ay nag-undergo ng digital therapy, guys. So, again. So, ito muli, si Motor Magkeping to. At ang aking stroke patients. Siyempre si nanay. Nay, kamay. Kaway kasi pre ha. Ayan.